Oh, makalive tapo 24 oras. Oh, makalive tapo 24 oras. 25 oras siya po ini. Hello, ayon. Rina Elena, madam. Ano tinitulong mo lang? Uy, photo ko siya kayo nusok dyan. Kapali, ma'am. Kapali. Kung talagang malago kayo, kung tatap kay Ngaldo. Tatap ko kay Ngaldo. Kayo memeng ah? Kung talagang malago kayo, kung tatap kay Ngaldo. Daddy, sir. Punta niya, kaya lang kaya. Ayan po ha. Ay daw yung makwaltan dili kay ngoli family na. Hello. Ayan yan. Uy, may abutan eh. Ah. Atin. Ano may kapatid dito sabi? Pang makaba. Fresh yun mo. Ay, yun pa yung idol ko. Pag makaba yung video kung na-upload mo, may lamanan ko. Hali ko maka 1,000 goals. Ano po yung idol ko ha? Nakilawas kayo kayong balaman. Story na din. Sabot na lang yan din. Mila, Sir Erickson. Makainip yan to. Botang, ikaw pag naging picture ka, marinig mo yung tignan ko lang kung di ka, ano. Kapag ka lang damdam na kayo. Baka nag-grupo. Ayun po yung idol ko yung meto ko. Share ka pa mo. Bakit yan? Namnaman mo. Kasi mag-shift na mo. Sabihan na ikaw, may kainip ka nyo. 4 minutes na eh. Kung tayo niya upload kayo, may niyo pa rin manal ba yan? Kasi mag-upload ka, malambat yung ba? Makakainit manal ba eh, pagka-upload mo malambat. Nasigay. Oh, yan o, yatin mo.
Uy, nandiyan ka. Mag-record po yan. May patudtod ko na bihingi, akalambot na kasi. Dati try na namin. Huwag hindi nila mo. Meng! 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 Bagay kami. Huwag yan na. Bagay kami kita dito. Diyan! Diyan, ala. 7 minutes. Hindi, kailan po. Pag-upload kami sa manal din. Sabi mo ko may ng stroller. Nalarin sa Lorenzo. Bilis ko kasi boss. Yung Vice Mayor o kapag ginawa. Ay, diyan ko. Ano po, Mayor? Wow, Shelomar! Number 1! Bagot, Shelomar! Huwag yun kalibutan, no? Pwede ko nang kalibutan. Beli ko na ito, oh. Itong grade 9 na Awaw. Busy
Oo, mamumuna na yan. Busy na rin. Mawapin. Busy na rin na. Patad! tao, oh. Uy, mahilig yan. Uy. So, magpayo pa rin kapag ginapa mo. Babay, babay. Eh, makakita niya. Ang kalawang kaya ni-post ng kapit na, makakuha na kayo ito, parang patsalaling video na. Paali. Ali, pag ginilid ka man tayo, mapipanin ko na, mapipulit. Kaya masave.
Subo kasi may ganito. Santa Maria Minduna Mingdo, sa panalayan mo kong makasalamat. Ngayon at king oras ng kamatayan niya. Ligaya king Ipa, ligaya king anak, ligaya king Diyos, Espiritu Ang timoy sa Santo. jaran ligaya, iba't king kamumulan. Ngayon at kapiladman manggamang king alanang gayon natin. O Jesus ko, patawaran mo kami king kasalanan, niligtas mo kaya king apiling impyerno. Layon niyo po niyo libanwari sa blang kaladwa. Lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakaluno. Santo Cristo del Perdón. Pakaluluan mo kami. Virgen de los Remedios. Ipanalangin mo kami. Patulunan din sa Nicolas de Tolentino. Ipanalangin mo kami. Patulunan din natin sa Lord. Ipanalangin mo kami. Ang tatlong misteryo sa pangalaw ng mundo sa Panginoon. Paano po kabanahin sa bagay mo? Datang kay kami sa ilalim ng pagbubuhat ng Bukit Ito. Ibinamantala po ngayon ding misteryos din sala. Ing mumulang misteryos din sala. Ing pangamindag na Jesus, ing hilong ni Marta. Ing kami, ing kabanwa, ing bandig na din. Datang kay kami, Pare ko. Yung lugar ni San Isidro. Ay! San Isidro, yung biryan ni San Isidro, yun yung biryan ni San Isidro. Awa! Kaya may Manil there. Masyado makaba yung video. Magkalikat ka. Ay no, nakaman edit. Original yung post.
Kuya Balay. Wala po mas kanya. Sir. Wala sa bibit, wala sa iyo sa laso. Tapos sa laso. Tapos walang Aldo. Vincent Tandun. Alas 5, alas 6 siya nga ba? Kung alas 5 media na ni Katan. Dalo ba yan? Tapos kung kasi yan, mabutis ang alas 4. Yes. Tapos niya po lang. Idol, blooming, idol, blooming. Nanya sa Rosario? Oh. Agsami buat may kita. Panik me na. Ay basi-basi may kita karo. Basi-basi may kita karo agsami. Yan kami merong akilong po ang kain. Nako, kasakit. Magbulos kami, bilang nyo. Nako, kasakit. Oh, mag-ay ka pa kayong friend. Mag-ay ka pa kayong friend. Hello, ako kanyan. Planta mag-swimming kanyan. Tawa pa. Ala, malos na ako to. Diyan na po merong wakil lumasanas. Diyan po. Merong wakil lumasanas po rambutan. Akaluwang kaya pala, di niya palang popog, baka kami tuloy yung video. Nandun kasi yung may space sa alam yung pinipakit. Mag-live na ano? Masira yung No, daw 50 minutes. No, daw 50 minutes. haha. Yung
guys ngayon tadi wala akong bagay ngayon si Kachay tadi wala akong vlog ko. Hindi na makaayos rin, no? May gulo-gulo na lang. Taluyang ang karo ng Mama Memeng. Taluyang karo ko. Oo, Santa Rosario. Pero tuloy yung malago. Viva Apong class.
7-8!